Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng tatay ng kaibigan ng pinsan ko na itago na lang natin sa pangalang Eko. Taong 1970, Midsayap, Cotabato. Itong mga panahong ito, kasalukuyang may pamilya na itong si Eko. Wala silang gaanong trabaho noon sa kadahilanang meron silang negosyong inaatupag. Bilang nasa lugar na medyo liblib, panindang bayan ang kanilang pinagkakakuhaan ng hanap buhay. Kapag wala ng laman ang kanilang tindahan, lumuluwas itong si Eko at ang kanyang panganay patungo sa kabilang bayan upang magsakada. Wala pang maraming bahay noon sa kanila at tanging kabundukan lamang ang nakikita nila Eko sa tuwing tutungo sila sa kabilang bayan. Madalang din ang magkaroon ng pagkakataong makasalubong sila ni Eko ng manlalakbay na patungo din sa kanilang baryo. Sa paglipas ng taon, ganon at ganon ang gawain nila Eko. Naging matiwasay naman at malago ang kanilang tindahan dahil sa kanilang pagsusumikap at pagtsatsaga. Di na noon sinasama ni Eko ang kanyang asawa sa kadahilanang ito at ang kanyang mga anak na babae ang nagbabantay at nangangalaga ng kanilang tindahan. Isang beses sa isang linggo, lumuluwas sila Eko upang magtinda. Sa kanilang paglalakbay patungo sa karatig bayan, wala namang nangyayaring kakaiba. Ang pinakamatinding nangyari lamang noon kila Eko ay ang makakita sila ng mga santelmo at kaluluwang ligaw sa daan. Naranasan na din nilang ligawin ng mga engkanto ang kanilang dinaraanan na siyang nagpahirap sa kanila umuwi. Nung hindi pa nila noon naisipang baliktarin ang kanilang kasuotan, ay hindi talaga nila matutunton ang kanilang baryo. Sa paglago ng negosyo nila Eko, hindi nila maiwasang magkaroon ng mga katunggali at kaaway. Hindi naman palaaway itong tao, kaya hindi na siya pumapatol sa kung sino mang taong nanghahamak sa kanya at sa kanilang hanap buhay. Isang araw, nagpaalam itong si Eko sa kanyang asawa na luluwas sila ng baryo. Piyesta kasi sa kabilang bayan, kaya kailangan nilang mag-amang tumungo doon upang lubos-lubusin ang pagkakataong yon. Mila, alis na kami ha. Yung baboy dun sa likod, huwag niyong kakalimutan. Hindi pa namin yun napapakain. Paalam ni Eko. Oo, mahal. Mag-iingat kayo ni Rudy ha. Tsaka huwag mong ilalayo sa yung tabi ang panganay mo. Baka mawala yan. Sagot naman ni Mila. Matapos nilang makapag-usap, agara naman ang pagkuha nila Eko ng kanilang baon sa paglalakbay. Medyo may kalayuan kasi noon ang kanilang pupuntahan na halos aabutin ng 3 oras kung sasakay sila sa kalabaw. Hindi naman yon alintana para sa mag-ama sa kadahilanang palagi na nilang ginagawa ang bagay na yon. Mas kaaliw-aliw nga ang maglakbay ng nakasakay lamang sa kalabaw dahil sa masusulit mo talaga ang magandang tanawin at malamig na simoy ng hangin. Habang papaalis pa lamang sila Eko, panay kwenta na ito ng kanilang magagastos doon sa bayan. Nais niya kasing tipirin ang kanilang pera upang madami silang mabili. Mas triple kasi ang balik sa kanila nun sa kadahilanang binibenta nila ito sa kanila na merong medyo malaking tubo. Hindi naman makareklamo ang mamimili, gawa ng napakalayo ng kanilang nilakbay makuha lamang ang panindang yon. Sa pagsapit ng tanghali, pinili ng mag-ama ang tumigil sa isang puno ng nara upang kumain at magpahinga. Binigyan din nila ng inumin ang kanilang dalang kalabaw upang hindi ito manghina sa pagbubuhat sa kanila. Matapos nilang pakainin at painumin ng kalabaw,
Pinili na din nilang kumain nang sa gayoy makapagpahinga sila ng panandalian. Tay, alam mo, kahit parati na tayong dumadaan dito, gandang-ganda pa rin ako sa tanawin. Napakaraming bundok at mga patag na lupa. Wika ni Rudy. Oo nga anak eh. Alam mo, nung bata pa ako, palagi kami nagagawi dito ng ama ko. Kaya, di mo pansin? Sa bawat paglalakbay natin, dito ko palaging nais magpahinga at kumain. Sa pagtanda mo anak, sigurado akong ganun din ang iyong gagawin. Sagot naman ni Eko. Nagpatuloy na ang mag-ama sa kanilang pagkain ng kanilang pananghalian. Maliban sa busog ang sikmura noon ni Eko, ay busog na busog din ang kanyang mga mata dahil sa napakagandang paligid. Paglalarawan ni Rudy sa lugar na yon ay isa yung patag na lugar sa taas ng bundok na merong maraming punong nagsisilbing lilim. Kitang-kita mula roon ang napakagandang tanawin sa kanilang lugar. Ramdam mo din ang napakasariwang hangin sa lugar at wala kang malalanghap doon na kahit anong polusyon sa hangin. Makalipas ang ilang oras, nadapo na nga sila Eko sa bayang kanilang pupuntahan. Napakaraming tindahan ang bumungad sa kanila. Sa entrada pa lamang yon ng bayan. Halos hindi mawala ang ngiti noon ni Rudy sa kadahilanang yon ang unang beses na makakakita siya ng ganoong karaming tindahan na nagsisikumpulan. Nasa bandang 2:00 pa lamang yun ng hapon at marami na silang nabiling paninda ng kanilang tindahan. Halos lahat ng tindahang dinadapuan nila Eko ay nais nilang bilhin ang lahat ng panindang nakikita nila dahil sa sobrang ganda ng mga ito. Sa pagsapit ng 5:00, napagpasyahan na ng mag-ama na bumalik sa kanilang baryo. Medyo madilim na kasi nung mga oras na yon, kaya kailangan na nilang mag-umpisang maglakbay papauwi. Sa pag-uwi nila Eko, hindi naman nila gaanong alintana ang dilim sa paligid. Meron kasi silang 2 gaserang nasa magkabilang dulo ng kangga ng kalabaw na kanilang sinasakyan. Sapat na ang gaserang yon na makapagbigay sa kanila ng liwanag sa paglalim ng gabi. Habang sila ay naglalakbay, wala namang kakaibang nangyari sa paligid. Panay usapan pa at halakhakan ang mag-ama tungkol sa mga nakakatawang bagay na kanilang naranasan. Animoy, di noon alintana nila Eko ang lalim ng gabi at ang lugar na kanilang kinaroroonan. Nang madapo na sila sa lugar na kanilang pinagpapahingahan, biglang napatigil ang pagsasalita nila Eko dahil sa kanilang mga nakita. Ang napakagandang tanawin sa lugar na yon, mas lalo pa yung gumanda dahil sa kanilang mga nakita. Ang bawat punong nasa patag na lugar di kalayuan sa kanilang kinaroroonan ay niyayakap ng napakaraming alitaptap na halos lumiwanag na ang bawat punong kanilang nakikita. Ayon kay Eko, isa umano yung tirahan ng mga engkantong nangangalaga sa kalikasan. Bibihira silang makakita ng ganon dahil sa hindi ito gaanong nagpaparamdam sa aktwal na mundo. Anak, maging masaya ka sapagkat nasilayan mo ngayon ang isang napakagandang likha ng Panginoon. Wika ni Eko. Bakit tay? Ano ba ang mga yan? Parang mga ordinaryong alitaptap lang yung mga yan eh. Sagot naman ni Rudy. Hindi yan ordinaryong alitaptap anak. Ang mga yan ay mga diwatang nangangalaga sa lugar natin. Kaya ganito kaganda at kahitik sa kalikasan ang ating lugar dahil sa kanilang kagagawan. Malamang, usbungan ngayon ng kanilang mga binhi na papatubuin sa ating lupain. Paliwanag naman ni Eko. Hindi na noon nakasagot pa si Rudy
sa kadahilanang wala siyang kaide-ideya kung ano ang kanyang mga nakikita noon. Ang tanging naisip na lamang noon ni Rudy ay ang kagandahan ng kalikasang ipinakita sa kanya. Matapos nilang mapanood ang ganong pangyayari, dahan-dahan din silang naglakbay upang magbigay respeto sa buong paligid. Di na din nagawa pang mag-ingay noon ng mag-ama sa kadahilanang ayaw nilang maistorbo ang mga nilalang na naninirahan sa paligid. Maaari kasing may mga engkantong malapit lang sa kanila na nagmamasid. Ayon kasi kay Eko, na napakasensitibo ng mga pandinig ng mga engkanto. Ang bulong para sa atin ay pagsigaw na para sa kanila. Madali ding magalit ang mga engkanto at mapaglaro ang mga ito. Kailangan nilang maging tahimik upang hindi sila pagdiskitahan ng mga engkantong nasa paligid. Sa paglipas ng oras, maayos at ligtas naman ang mag-ama na nakarating sa kanilang baryo. Napakasaya ng dalawa gawa ng marami-rami ang kanilang dalang paninda noong gabing yon. Agara namang binuksan noon nila Eko ng kanyang asawa pagdating nila sa kanilang tahanan. Magandang gabi, Mila. Kumain na ba kayo? Tanong dito ni Eko. Oo naman. Halika, pumasok na muna kayo at kumain. Si Rudy parang gutom na. Sagot naman ni Mila. Pagtingin ni Eko sa kanyang anak, tumawa lamang ito at inalalayan nitong maunang makababa si Rudy. Dali-dali naman noong pumasok si Rudy sa kanilang bahay upang kumain. Matapos maipasok ng ama ni Rudy ang kanilang paninda, agara naman ang pagpasok nito upang kumain. Si Rudy noon, maaga pang pumasok sa kanilang silid upang magpahinga. Hinayaan na lamang niya ang kanyang mga magulang na makapag-usap sa kanilang sala. Ang normal na gabi para kay Eko at sa kanyang pamilya ay biglang napalitan ng kagimbal-gimbal na pangyayari kinaumagahan. Tulog na tulog pa noon si Rudy nang bigla siyang naalimpungatan nang sinigaw-sigawan siya ng kanyang ina na gumising. Rudy! Rudy, gumising ka na dyan! Rudy! Sigaw ng kanyang ina. Agara namang nagising noon si Rudy upang alamin ang nangyayari sa kanilang tahanan. Pagmulat ng mga mata ni Rudy, kitang-kita niya ang kanyang ina na umiiyak habang siya ay tinatawag. Agara naman ang pagtayo ni Rudy at paglapit sa kanyang ina upang tanungin ito sa kung ano ang mga nangyayari. Bakit, Nay? Ano bang nangyari? Nag-aalalang tanong ni Rudy. Yung ama mo, Rudy. Pakiusap. Puntahan mo muna si Tio Nuno. Sabihin mo kailangan natin ngayon ng tulong niya. Wala akong kaide-ideya kung bakit nagkakaganito ang ama mo, Rudy. Sagot naman ng ina niya habang umiiyak. Nang marinig ito ni Rudy, agaran ang pagtungo nito sa silid ng kanyang ama. Pagdating niya dito, kitang-kita niya ang kanyang ama na nagkukulay lila na ang mga dapa-dapa at mga palad nito. Maging ang labi noon ng kanyang ama at mata ay punong-puno na ng pasa. Rudy, tawagin mo muna si Nuno. Sabihin mo kailangan ko ang tulong niya. Wika ni Eko. Dali-dali namang kumaripas ng takbo si Rudy nang marinig nito ang sinabi ng kanyang ama. Dali-dali namang kumaripas ng takbo si Rudy nang marinig nito ang sinabi ng kanyang ama. Ilang minuto lamang ang lumipas. Nakabalik na nga itong si Rudy kasama ang albularyong pinatawag ni Eko. Dahil sa medyo kilala sila noon sa kanilang baryo, kaya iniwasan muna ng pamilya nila Eko na kumalat ang nangyari tungkol sa kanya. Nagbukas pa rin noon sila ng tindahan at ang mga babaeng anak ni Eko ang nagbantay. Pagbalik ni Rudy, kitang-kita niya ang kanyang ama na namimilipit sa sakit nitong nadarama. Agara naman ang paglapit noon nila Rudy
upang gamutin ang naghihirap niyang ama. Si Mila naman noon panay ang pag-iyak sa bawat pag-ungol ni Eko. Eko, ayos ka lang ba? Tanong ng albularyo habang kumukuha ng kanyang mga gamit sa panggagamot. Agaran din ang pagpakawala ng albularyo ng mga usal sa paligid upang matukoy ang sanhi ng sakit ni Eko. Bakas sa albularyo na merong masamang nangyari noon kay Eko na halos hindi maipagkaila ng kanyang mga muka. Si Eko noon, patuloy lamang sa pamimilipit sa sakit habang ginagamot siya ng albularyo. Eko, alam ko na ang karamdaman mo. Bibigyan muna kita ng paunang lunas dahil mamayang hapon natin aatakihin ng demonyong nagpapalipad ng sakit sa iyong katawan. Hindi ko lubos sukat akalain na sa bait mong yan. Meron pang demonyong magtatangka sa iyong buhay. Wika ni Nuno. Bakit no? Sino bang may gawa? Nang hihinang tanong ni Eko. Mamaya, Eko, malalaman natin kung sino. Hindi natin palalagpasin ang araw na ito na hindi makakatawid sa impyerno ang demonyong nagtanim sa iyo ng sakit. Wika ni Nuno. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagpapainom kay Rudy ng tubig na merong nakalublob na kahoy. Pinausukan din siya ng kamangyan at tinawasan. Hindi tumigil ang albularyo noon sa panggagamot kay Eko hanggat hindi ito bumabalik sa normal. Pagsapit ng alas 8 ng umaga, biglang tumigil na lamang si Eko sa kanyang pamimilipit sa sakit ng katawan. Ayon sa kanya, na biglang nawala umano ang kanyang iniindang karamdaman. Doon na din ikinuwento ni Eko ang nangyari sa kanya noong gabi. No, kagabi na naginip ako na meron akong nakasalubong na isang hukluban sa isang daan. Panay ang pagkumpas nito ng mga palaspas na kulay itim sa akin at panay ang pagtusok nito ng mahahabang karayom na halos kasing laki na ng pako. Hindi ko na yon pinansin, no? Dahil ang buong akala ko'y nananaginip lamang ako. Di pa nakontento ang hukluban, no? At pinagpapalupa ko nito ng itim na kahoy sa aking mga kamay at dapa-dapa. Di naman ako noon nakaramdam ng sakit. Kaya hinayaan ko na lamang na gawin nito ang kanyang nais. Paliwanag ni Eko. Totoo ang naging panaginip mo, Eko. Ang iyong napanaginipan kagabi ay ang hudyat na naikonekta na ng mangkukulam ang iyong wisyo sa kanyang manika. Unang pagpaparamdam niya pa lamang ito, Eko. Pero batid kong nais ka nitong patayin sa lalong madaling panahon. Hindi ko mawari kung sino sa mga taong naiinggit sa iyo ang may gawa. Sagot naman ni Nuno. Mamayang hapon, ipinapangako ko sa iyo na malalaman natin ang demonyong merong maraming inggit sa kanyang katawan. Huwag kang panghihinaan ng loob, Eko. Narito kami sa iyong likuran, handang dumamay sa iyo sa lahat ng oras. Naging mabait ka sa akin noong walang-wala ako, kaya gagawin ko ang lahat upang makabawi. Wika ni Nuno. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtulo ng luha ni Eko. Hindi niya lubos sukat akalaing merong pa ring magtatangka sa kanyang buhay kahit napakabuti na ng ugaling kanyang ipinamala sa kanyang kapwa. Naging emosyonal naman noon si Rudy, gawa ng siya ang panganay ng kanyang mga magulang at siya ang pinakamalapit sa kanyang ama. Ang ina naman noon ni Rudy ay nananatili sa kanyang uluhan at nilalagyan siya ng damit na inilubog sa maligamgam na tubig. Sa pagsapit ng hapon, inumpisahan na nga ni Nuno ang pagpapalipad hangin sa paligid upang hulihin ang wisyo ng mangkukulam. Pabor kay Nuno ang pagkakataong yon sa kadahilanang wala pang kaide-ideya ang mangkukulam na meron ng tumutulong kay Eko. Sa pagsapit ng alas 5, nagsunog na ng kamangyan itong si Nuno sa loob ng silid nila Eko habang merong inuusal.
Ang usok ng kamangyang sinusunog ni Nuno ay nagsisilbing harang sa mangkukulam upang hindi nito magamit ang kanyang aral sa oras na makapasok na siya sa katawan ni Eko. Pagsapit ng 6:00, biglang sumigaw itong si Eko ng napakalakas na siyang naging hudyat naman para kay Nuno na nahuli na niya ang mangkukulam na gumagambala kay Eko. Dali-dali niyang pinuntahan noon si Eko at hinawakan ang ulo nito. Hindi na nagawa pang maglagay ng sabulag ni Nuno dahil wala naman siyang balak na pakawalan pa ang mangkukulam na kanyang nadakip. Sino ka? Bakit mo ginagambala ang taong ito? Tanong ni Nuno. Nasaan ako? Nasaan ako? Wika ng wisyo sa katawan ni Eko. Sila Rudy naman noon ay napapaatras na dahil sa kakaibang pangyayaring kanilang nasisilayan. Nang marinig ni Nuno ang sinabi nito, agad naman itong nag-usal ng espiritual na sandata at walang pagdadalawang isip na itinarak sa balikat at binti ng mangkukulam. Sino ka? Sa pangalawa kong usal ng sibat ng atardar, ay iiwanan kong butas at umaapoy ang kaluluwa mo! Sigaw ni Nuno. Kasabay ng pagtarak ni Nuno ng kanyang espiritual na sandata ay ang panginginig naman ng wisyo na nasa katawan ni Eko. Hindi lubos sukat akalain ng mangkukulam na yon na ganon kabrutal si Nuno bilang albularyo. Kitang-kita noon ni Rudy sa mukha ni Nuno ang pinaghalong tapang at galit nito sa nagbigay ng sakit sa kanyang ama. Tama na! Magsasalita na ako! Ako si Itoy, ang naluging katunggali sa negosyo ni Eko. Hindi ko naman siya papatayin eh. Kaya pakiusap, maawa ka sa akin. Wika nito. Masaya akong makilala ka, Itoy. Ngayon maglalakbay ka na sa kabilang buhay. Palagi mong itatatak sa iyong puso at kaluluwa ang pangalan ng albularyong kumitil sa iyong buhay. Ako nga pala si Nuno, ang albularyong kaibigan ni Eko! Sigaw nito. Kasabay ng pagsigaw niya ay ang pagtarak ni Nuno ng kanyang hintuturo sa dibdib ng katawan ni Eko. Matapos niya itong maitarak, bigla namang dumilat ang mata ni Eko na parabang nawawala na ito ng buhay. Tanging paghinga na lamang ang naririnig noon nila Rudy at hindi naglaon ay tuluyan na ngang nawala ng malay si Eko. Sa pagsapit ng 8:00 ng gabi, nagising na nga itong si Eko na punong-puno ng pagtataka sa kanyang sarili. Ayon sa kanya, maaga siyang nagising pero bakit pagmulat niya ay gabi na ulit? Kasabay ng pagwika nito ay ang paghanap nito kay Nuno na tumulong sa kanya. Tay, wala na ho dito si Mang Nu. Umuwi na ho. Marami pa kasing gagawin yun sa kanilang bahay. Tsaka ang sabi niya, magiinuman daw kayo bukas. Huwag na ho kayong mag-alala, Tay. Dahil ayon kay Mang Nu, wala ka ng sakit na iniinda. Wika ni Rudy. Nang marinig ito ni Eko, dahan-dahan naman itong tumayo upang yayain na ang kanyang pamilya sa hapagkainan. Magmula nang mangyari yon sa pamilya nila Eko, hindi na muli itong nasundan. Mas lalo pang tumatag ang pagkakaibigan noon nila Eko at Nuno. Hanggang sa una nang naglakbay sa kabilang buhay si Nuno. Labis-labis ang panlulumo nila Rudy at Eko nang mawala si Nuno na isa sa mga matalik nitong kaibigan. Magpahanggang sa ngayon, hindi pa rin makakalimutan ni Rudy ang minsang naging karanasan ng kanyang ama nang kulamin ito ng isang mangkukulam na nalugi sa negosyo.
Okay, shoutout muna tayo para sa mga nag-comment sa pinned comment ko. Medyo marami to, no? Kaya pasensya na. Andyan sina Annabella, Jan Donato Huergula, Alvin Camaria, Jenimar Jabadan, Crison Degras, Norman Cascuyaw, Kulasaw, Justin Mariano, Anaz Solis, Aya Flores, Shania Pareño, Jubert Estres, Nordic Baez, Maki Moko TV, Erica May Fidel, Alberto Miranda, Randy Cabra, Junski Daredevil, Maria Luis Kogay, Jamila Cuevas, Mark Williams Brown, Ranel Ariola, Jean Denosta, Joy Rodriguez, Arnie Roperos TV, Regil Lapiad, Mike Brian C. Dumalte, Lara Shane Deo, Alma Monji Castro, Lineth Garduque, Oshi Dogs, Jason Orina, Hela at kay Eric Abante. Ayan, sobrang dami niya na. Gusto nyo, ganito na lang gawin natin. Hindi na ako magbibigay ng opinion sa kwento tapos habaan na lang natin yung shoutout para naman at least kahit papano sa mga video ko marinig nyo yung mga pangalan ninyo or yung mga username ninyo sa YouTube. Okay ba yun? Gagawa ko ng pinned comment tas palike naman ng pinned comment tas comment kayo kung agree kayo. Doon tayo ulit pipili ng shoutout para sa next video. Ito lang yung pagbabalik ko sa inyo para kasi sinusuportahan nyo ako, gusto ko lang suklian. Kahit sa ganitong simpleng shoutout lang, maibalik ko sa inyo. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.